Ti parabor ni Apo tayo sa Kristo, tayo ti Diyos, ken ti panakikadkadu at Espiritu Santo, madda kumakada kayo amin. Hasta met kenka. Kakabsat, iti daytoy a Domingo kat na isang sangayan. Daytoy iti kanito ngayon tayo ipadoyak-yak ti pamati tayo, iti maymay sa Diyos nga madan ti talo persona na. Rambakan tayo ita ti Trinity Sunday. Santo, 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 Diyos ang labis, ang kinakabilang. Santo, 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 silengayan ka. Santo, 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 Amin na Kristiyano, ang maituloy na pag-iwanan ka, at iumingan. Santo, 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 manakabaling ka, Panginoon, susikat pinayulang. Santo, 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 nayan ka ako, Diyos Anak, ken Espiritu. Kararag tayo. Bendito kan managparabor unay nga Diyos, amami nga nasantuan. Si kamananuwa po iti may dayaw, iti daytoy nga oras. Kasuwa po at kami nga anak mo, as ipapakumbaba, nga umayagkan kanta, ken nagdaydayaw ken ka. Katagyaman kami po, tainik ka na kami manen, iti nananay nga salunat. Tapnuwa po, nagtitipon kami, nga may manen, iti salinong iti balay mo. Kitagyaman kami matuwa po, dagiti adu, kaya naglaplawsan na God, nga bendisyon mo. Ngayon ka manen pa ay kada kami iti rating alawas. Kit nga roduwa po, bendisyon at tisag tungkol may sa kada kami tata, iraman mo matanaw God, itagboy buya iti online. Nga rod God, si kamat iti mang teti kinasirig, iti nga isu iti mang pispisi o God, iti tinapay iti biyag. Tapno o God, kasta maawatan nga nalaing, iti mensahem nga kayat mo nga idanon kada kami nga Domingo. Ken tapno po, talina eddag iti puspuso mi, may aplikar mi o God, ibagbagi mi, ken may share mi mat iti bada mi nga tao. I-commit mi nga rod o God, iti nga aramid mi ken ka, kat pakawalan na kami iti nagkukulangan iti sangwanam. Tinawat mi amin ito, inaga ni Kristo nga anak mo ka na po mi. Amen. Jesus,
Amen. Good morning. Daytoy teldaw ngay naramid ti Apo, agdayaw tayo kan agrambak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, tayo po ay nagagalak sapagkat ito na ang huling linggo ng Conference Year 2025-2026. Palakpakan naman natin ang Panginoon. We survive one conference year. At naganap po ang conference session dito sa NACS last week, Martes hanggang Huwebes. Ibiglaan. 3 days lang ang preparation natin. Pero matagumpay po nating na-host ang annual conference. We were able to host more than 200 people in this church for the 150th regular session of the Philippines Annual Conference. In relation to this, gusto ko pong pasalamatan yung mga kapatiran na nagsakripisyo, nagbigay, nanalangin. Maaring may mga iba kaming hindi na dito na pangalan. Kung nakaligtaan man namin ang inyong mga pangalan, pakisabi po sa amin. Kasi po, ang listang ito ay ginawa namin noong alas 2:30 ng Sabado. Natapos pong annual conference, madaling araw na ng Sabado. Pasado 1:00 po, or mag-alas 2 na ng madaling araw, nung natapos ang basahan. Closing worship and fixing of appointments. So, sa likod po ng ating herald, may mga ilang pangalan po tayong mababasa dyan. Maraming salamat po sa Aguilana family, kay RD, kay Barangay Chairman Malian Council ng Barangay 312, si kapatid na Cecil, si Ate Celia Ramos, si kapatid na CK, Dave and Cora Sansano and family, si Kuya Dindo, Teacher Sharon, Teacher Abby, Doctors Edwin and Nandet Reyes, si Erin Bulaong, si Teacher Ethel, si Phil, si Ate Flor, si kapatid na Gab, asan si Gab? Si kapatid na Grace Malubag, si Ian, si Jade Abad, si kapatid na Jasmine, sina Kuya Jimmy Ateneri at si Victoria, si kapatid na Jing Bautista, ang Paras family, ang Garduque family, si Joy Litana, sina Kuya June at Ate Lucy Sermonia, si Juvie, ang NACS Umayaf, ang NACS Aldersgate, ang NACS Ilocano Fellowship, na grabe, araw-araw ang lemon and cucumber water, at may pa-ice cream pa. Supposed to be isang ice cream lang, kaya lang naging 2. Grabe, napaka-generous ng mga Ilocano ah. Kala ko ba kuripot ang Ilocano? Sabi lang nila yun natin, no? Nagkakamali sila. Subukan lang nilang Ilocano, ano?
si Kuya Jay ng Barangay 312, si Ate Liz Mariano, Ate Lu Sukyat, si Nanay Lucia, ang MTPB, si Ate Marites, si Ate Marlene. Araw-araw yan, mula nung Martes hanggang Biyernes sa madaling araw nandyan. Magme-message, mag-alas 3 na, nakauwi na ako. Mag-alas 3 sa madaling araw. Si kapatid na Gara, ang multimedia team, palapakan natin ang multimedia team na talaga naman, ang hina naman yan. Sila po yung huling-huling umuwi. Bakit? Naglinis pa sila dito sa simbahan. Mag-alas 3 na rin nung umuwi sila. Magkakasabay kaming lumabas. Kami sa opisina, sila dito. Kitang-kita ko sa CCTV. Habang nililigpit nila yung mga gamit ng multimedia, yung iba naman, pinupulot nila yung mga basura, mga papel, mga paper cups. Maraming salamat sa inyo mga anak. Sino to? Si Ninya. Na halos araw-araw din nandito. Ang non-stop, mga taga non-stop, mga aplikante. Grabe ang paglilinis ang ginawa nila, no? Ang hina talaga ng palakpak ninyo. Sa Ate Pearl, si kapatid na Rainer, si Pastor Edwin and May, si Pastor and Mrs. Galinato, si Richie, si Ronnie, sa Ate Ruth Melencio. Akala mo walang sakit? Hanggang madaling araw din yan. Si Ate Sara, ang mga gwardiya natin, si Jeff, saka si Ronald. Si kapatid na Sheila Inventado sa pagpapahiram sa mga upuan. Ang si Chanco Gonzales and Velasquez families, ang mga barangay tanod. Si kapatid na Vince Mariano sa mga air condition units. At saka si Wesley. Kung may mga nakaligtaan po kami pangalan, paki-approach lang po kami. Hindi pa po ito yung last na listahan. Simula lang po ito. Pati yung mga nag-pledge para sa ice cream at para sa mga iba pang mga pagkain. Pakibigay po sa akin yung mga listahan later para sa next na edition nating Herald ay mailagay naman yung pangalan nila. Muli, maraming salamat po. Marami ang humanga sa pagtanggap ng NACS sa annual conference at sa pag-estima natin sa mga delegados. Pinakita natin ang NACS kind of hospitality. Maraming salamat po sa inyo. Mga kapatid, sa third Sunday ng June, ito po ang ating Father's Day. Kung kaya't, ngayon pa lang pinapaalala na namin, yung lahat ng mga tatay, dapat nandito kayo sa third Sunday para maparangalan namin kayo. Sa mga nagbabalak maging tatay, magbalak lang kayo. Hindi pa namin kayo sasama sa Father's Day sa darating na third Sunday. Sa linggo po ang simula, ang first Sunday ng bagong annual conference year. At tayo po'y nagagalak kasi mayroon na tayong kasamang bagong pastor. Na-reappoint po kami ni Pastor Edwin, kasama ko si na Teacher Abby, Teacher Sharon, dito sa NACS. At meron tayong bagong kasamang pastor, magtatapos ang kanyang termino as DS ngayong araw na to sa Quezon City.
At darating po siya dito ngayong linggo, this week, si Reverend D.S. Orlino Veron. Siya pong ating magiging bagong pastor ng English Tagalog at bagong admin pastor. Palakpakan po natin ang Panginoon sa bagong kasama nating pastor. Ito po yung mga paalala sa atin. At paalala ko lang po, after ng worship service natin, may Sunday school tayo. Ano po? Dumalo tayo sa ating Sunday school. Yun nga lang, si Kuya Jun muna ang mamamahala sa inyo. Huwag po kayo mag-alala. Next Sunday, dahil hindi na ako ang Tagalog English pastor, ako na po magtuturo ng Sunday school next Sunday. Ano Kuya Jun? Maliban kung gusto niyang pagpatuloy. Ngayon po, tunghayin natin ang handog na sa atin ng mga... oo nga pa. Happy birthday! Kasi aangal na yung mga nagba-birthday. Sino mga birthday celebrators natin sa linggong ito? Ruby Rose Palomo, Riza May Inventado. Riza May, halika dito, ganda. June Adornado, Janeth Cabanit, Mulindon Baris Cadiz. Kinala nyo yung sunod? Asa na isa pang maganda? Nenita Paking, Atenits. Dito kayo. Pagkakita ko sa kanya kaninang pumasok ako dito, happy birthday ka ako kagad. Ice cream. Ano ba yan? Lemery Francisco, Lani Milano. Asan sa ate Lani? Welcome back. Kailan nyo welcome back sa Muñoz? Kailan kayo bumalik ng Muñoz? No 16. Kasi sa Matimpiin sila sa Teachers Village. Tapos bumalik sila sa Muñoz. Welcome back. Angelica Aquino Sigua. Rolando Palomo, Ruthie Alag. Di ko kilala tong sunod. Si Ian Dwayne Bukaw. Di ko alam kung kailan ko ito naging inaanak. Nino ang King Ivler James Ordeniza, Rogemar Umingan, RJ Alvarez, Pablo Obedo Ernesto, Malufloro. Kilala nyo yan? Parang di ko kilala. Jessel Rose de los Santos. Karen Domingo. Meron pa po ba? Meron pa po bang nagba-birthday dyan? Si ni Atenis, pansit. Etong, dapat pati sa Telani, pansit, magaling magluto ng pansit yan eh. And then tong tatlong creative arts, ice cream. Ice cream ang ililibre ni Sharon sa kanila. Sige, awitan natin sila ng birthday song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to God you. always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday. And God bless you. Sige po, let's turn our hands toward them and let us pray for them. Nasa harapan po namin ngayon, Panginoon, ng mga kapatid na magdiriwan ng kalang kaarawan sa linggong ito. Salamat po, O Diyos, sa bagong buhay
bagong taon na kalob nyo sa kanila. Ngayon, dalangin namin, igawad mo ang espesyal na pagpapala, espesyal na biyaya sa kanilang pagdiriwan ng kanilang kaarawan, pakinggan ng kanilang mga kahilingan, at ito nawa, Panginoon, ang iyong birthday gift sa kanila. Salamat po sapagkat kayo siyang Diyos na laging nilang kasama at Diyos na nagpapala. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Happy birthday! Ngayon naman tunghayan natin ang handog ng ating mga creative arts dancers. Take me into your secret place where I'm constantly amazed, where the saints and angels bow before you. There's nothing like your presence is, just a glimpse of heaven there, where the elders throw their crowns before you. Holy, surrounded by holy, there's no one more holy. I'm in wonder in all, in wonder in awe. King, who is wrapped in majesty, you alone will always be. All creation joins with heaven singing, holy, surrounded by holy, there's no one more holy. I'm in wonder in awe, in wonder in awe. Holy, surrounded by holy, there's no one more holy. I'm in wonder in awe, in wonder in awe. The more that I enter and you consume all I am, I lose myself in the one who's holy. As we come face to face, you take my breath away. All I can do is cry, holy, holy. The more that I enter and you consume all I am, I lose myself in the one who's holy. As we come face to face, you take my breath
surrounded by holy. There's no one more holy. I'm in wonder in awe, in wonder in There's no one more holy. There's no one more holy. Amen. Palakpakan muli natin ang Panginoon sa buhay ng mga kabataang ito. Ngayon naman, inihiling ko na lahat ng mga bata at kabataan din, pumunta kayo dito sa harapan na kayo aming may panalangin. Kids and young people, lahat ng mga bata at kabataan, pumarito kayo sa harapan. Ayan. Po, tayo manalangin. Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga bata at kabataang ito na narito sa aming harapan, sa talento na patuloy na pinagkakalob nila sa iyo, sa papuring handog nila sa iyo, at sa buhay ng mga anak na ito, mga kinabukasan ng iglesia at ng bayan. Dalangin namin ngayon, Panginoon, inyong ipatong inyong mapagpalang kamay sa kanila, upang sa ganon ay patuloy nilang tanggapin ang biyaya at pagpapala, gumaling kung anumang sakit ang nararamdaman. Ganon din pagpalain ka lang mga magulang, ang kalang buong pamilya. Nawa mahubog ang mga bata at kabataan ito sa pananampalataya sa iyong salita. Patuloy silang lumaki na may takot sa iyo, kaya-aya sa harapan mo at sa harapan ng lahat ng tao. Gamitin mo silang pagpapala, Panginoon, sa simbahan, sa kanilang pamilya, sa mga kaibigan nila, sa kanilang paaralan, at sa komunidad. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Sige mga anak, kids, sunod na kayo kay Teacher Abby at Teacher Sharon para sa inyong Sunday School. Dalhin po natin ang mga bata sa Sunday School nila. We have Sunday School for Ilocano kids. Iti may basa na daw iti Genesis, iti umuna a kapitulo, iti bersikulo nga umuna ginggat may kadwa, ken may kapat, kasto iti kunana. Ay. Idi po nga na ipinaraswa ti Diyos ti lubong, gusto-gusto kan awan urunos ti amin. Ken nakumutan itinapos ko lasipnget, itinadawel at taaw, anang lapunos iti amin, ket Espiritu ti Diyos aggargaraw iti rabaw iti danom. Imbilin ti Diyos mapaadda ti lawag, ket napaadda iti lawag. Naragsakan ti Diyos iti nakita na, pinaglasin na ti lawag ken ti sipnget. Pinanaganan na ti lawag iti aldaw, ket ti sipnget
Rabii. Limabas ti Rabii ket dimteng iti bigat. Daytoy ti umunang aldaw. Kalpasan na imbilin ti Diyos. Mapadat tangatang amapagsina iti danum, tapno agduyan iti dua a lugar. Ket kasta tinapasamak. Nangaramid ti Diyos iti tangatang anamaglasin iti danum, ngadda iti baba, ti tangatang ken ti adda iti ngatwen na. Pinanaganan na iti tangatang iti langit. Limabas iti Rabii ket dumteng iti bigat. Daytoy iti may kaduang aldaw. Kalpasan na, imbilin ti Diyos, mapagtitipon iti maymay sa adiso iti danum, ngadda iti baba iti tangatang, tapno agparang ti daga. Ket naaramid akasta. Pinanaganan na tinamaga adiso ti daga. Pinanaganan na tinaurnong adanom iti taaw. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Imbilin ti Diyos, tumaod ti daga dagiti amin nakita ti mula, amang ted ti bukel ken dagiti amin nakita ti kayo nga agbunga. Ket naaramid akasta. Nagtubo nga ro dagiti amin nakita ti mula, amang ted ti bukel ken dagiti amin nakita ti kayo nga agbunga. Naragsakan ti Diyos iti nakita na. Limabas ti Rabii ket dumteng iti bagat. Daytoy iti may katlungal daw. Imbilin ti Diyos, agparang dagiti silaw iti tangatang tapno paglasinen na ti aldaw ken Rabii. Ken tapno ipakita da ti pangrugyan, dagiti tiyempo aldaw ken tawen. Agpaidan to a silaw iti tangatang tapno lawagan da ti daga, ket naaramid akasta. Inaramid ti Diyos dagiti tuadak kala silaw, ti init nga granyag ti aldaw, ken ti bulan nga granyag ti Rabii. Inaramid da pay dagiti bituen, inkabil da dagiti silaw iti tangatang amang lawag ti daga, mangranyag ti aldaw ken Rabii, na maglasin ti lawag ken sipnget. Naragsakan ti Diyos, tinakita na. Limabas ti Rabii ket dumteng iti bigat. Daytoy ti may kapat nga aldaw. Imbilin ti Diyos, madaan dagiti dandanum iti adu nga kita ti sibibiyag a parsua. Ket kasta, amaadaan ti tangatang dagiti tumatayab. Pinaraswa ti Diyos dagiti dadakkel a parsua ti taaw, ken amin nakita ti parsua iti danum. Ken amin nakita iti tumatayab. Naragsakan ti Diyos iti makita na dagiti naramid na. Benendisyonan na amin ida ket inbaga na kadagiti parsua, nga agnaed iti danum, nga umaduda ket padwenda, punwenda iti taaw. Binili na met dagiti tumatayab nga umaduda. Limabas ti Rabii ket dumteng iti bigat. Daytoy iti may kalimang aldaw. Imbilin ti Diyos, madan ti daga iti amin nakita ti ayop, naamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Ket naaramid akasta. Inaramid amin ida ti Diyos, naragsakan ti Diyos iti nakita na. Kalpasan na kinunay ti Diyos, ita aramiden tayo ti tao, umasping danto kada tayo. Ket kalanglanga tayo ida. Iturayan danto dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga animal, anaamo ken naatap, dadakkel ken babasit. Iti kasta pinaraswa ti Diyos ti tao kalanglangana. Pinaraswa na ida lalaki ken babae. Benendisyonan na ida ako nana, aganak kayo iti adu, tapno agdaedak tu dagiti kapututan tayo iti amin na paset ti daga, ken iturayan danto ti daga. Iturayan yu dagiti ikan, dagiti tumatayab, ken amin nga atap nga animal. Ited ko ataraon yu dagiti amin nakita ti bukel, ken amin na bunga iti kayo. Ngimited ko dagiti amin nga atap nga animal, ken amin na tumatayab, dagiti ruruot ken mulmula nga dabulong na ataraonda, akas taraonda. Ket naaramid akasta, kinitad ti Diyos, dagiti amin nga inaramid na, ket napalaro aragsak na. Limabas ti Rabii ket dumteng ti bigat, daytoy ti may kanem nga aldaw, ket kasta anaramid dagiti langit ken daga, ken amin anilaonda. May kapitong aldaw, nalpas ti Diyos ti amin nga inaramid na, ket naginana. Benendisyonan da iti may kapitungal daw, ket inlasin na nga aldaw, inlasin na anay sangsangayan, gapu iti dayita nga aldaw, nalpas na ti trabaho na, ket naginana. Kalpasan iti panagparaswa na. Kastoy iti panakaparaswa, iti sangalubungan, ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sing
Salmo responsorio. Dinggemo Israel, tiyapo adjus tayo, tiyapo ket may maysa. Gloria kay maisut ang mamarswana tilubong kay kragidi isamin. Dinggen yu tattao ti Diyos, tiyapo adjus tayo, tiyapo ket may maysa. Gloria koma anak isu nga ada iti Diyos ken Diyos. Tao kay nakapangit kada tayo napanan iti taran. Dinggen yu da kayo nga dipen ti Diyos, tiyapo adjus tayo, tiyapo ket may maysa. Umay kayo, uminom kayo iti danong manipod ti ubog, amang ted iti agnanayo na biyag, dayawen kan agyaman tayo ti Diyos tayo amay maysa. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Isunugo ni Jesus ang kanyang mga alagad. Pumunta ang 11 alagad sa Galilea, sa bundok na sinabi sa kanila ni Jesus. Nang makita nila si Jesus, siya'y sinamba nila, subalit may ilan sa kanilang nag-alinlangan. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Binigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kahit tumayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mabansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Mga kapatid, ang Ebanghelyo na ating Panginoon. Madayaw ka o Hape Jesu Kristo.
Thank you, choir. The mission to love the Lord our God is the heartbeat of our mission. Yan po yung bahagi ng kanta ng ating koro. Magandang umaga po sa inyo lahat. Good morning. Mga kapatid, sa linggong ito, pinagdiriwang natin ang isang mahalagang katuruan ng simbahan, ang Trinity Sunday. Sa simbahan, ito lang yung doktrina na may nakalaang linggo, special na linggo. This is the only church doctrine that has a special Sunday. The Holy Trinity Sunday, ang katuruan patungkol sa Diyos na Santatlo. Bakit Santatlo? Ano bang sinasabi kasi ng ating katuruan o doktrina patungkol sa Holy Trinity? Sabi natin doktrina, meron lamang iisang Diyos. Meron lamang isang Diyos. O, meron siyang tatlong persona. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Ito ang isa sa pinakamahalagang doktrina ng simbahang Kristyanismo. In fact, karamihan sa mga simbahang Kristiyano at mga simbahang naniniwala kay Kristo, itinuturo ito. Karamihan. Dahil dito, mayroong batas na ibinaba ang Vatican, ang simbahan ng Romano Katoliko. Ang batas na ibinaba nila ay ganito: ang sino bang nabinyagan sa simbahan na naniniwala sa Diyos na Santatlo ay kinikilala ng simbahang Katoliko bilang totoong nabinyagan. Anyone who is baptized in a church that believes in the Holy Trinity is recognized by the Roman Catholic Church as truly baptized. Ito yung batas na binaba ng Vatican patungkol sa mga nabinyagan sa simbahang naniniwala sa Holy Trinity. Kasi napakahalaga ng doktrinang ito. Kinikilala ng karamihan sa mga simbahang Kristiyano ang katuroang ito. There is but one God, but it has three persons: the Father, the Son, and the Spirit. Yung kinanta natin kanina, Holy, Holy, Holy. Banal, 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 Santo, Santo, Santo. Ang tune name niya ay Nicaea. Bakit Nicaea? Kasi sa konseho ng Nicaea, sa Alexandria, Nicaea, yes. Sa panguna ni Emperor Constantine, mayroong ginanap na isang church council o pagpupulong ng lahat ng mga obispo at mga theologians. Ano ang kanilang pinag-usapan? Meron kasing isang obispo na ang pangalan ay Arius. Obispo to ha, ang kanyang pangalan ay Arius. Nagsimula siyang magturo na sinabi niya na si Jesus ay hindi Diyos. Si Jesus ay tao lang. At may mga napasunod siya. May mga napasunod siyang mga obispo at ibang mga mananampalataya. Dahil dito, nag-aaway-away ngayon ng mga Kristiyano.
Dahil nag-aaway-away ang mga Kristiyano, namagitan si Emperador Constantino. Kung kaya't nagpatawag ng pagpupulong ng lahat ng mga obispo at mga theologians sa siyudad ng Nicaea. Itong tinatawag na Council of Nicaea. At doon, ilang araw na pinagdebatehan ang patungkol sa katurang ito. Yun nga lang, hindi lang basta debate ang nangyari. Hindi lang basta theological debate ang nangyari. Meron pang mga balyahan, suntukan, tadyakan, brasuhan, mga obispo. Daig ang Senado. Kasi dito talagang balian ng kamay at paa. Mga obispo nagbalian ng kamay at paa. Actually, sa isang illustration, may isang drawing sa mga history books na yung ilang mga obispo na lumabas sa konseho, nakatrake, meron pang gumagamit ng, ano yun, anong pangalan doon? Yung saklay. Nakabandage ang mga paa, kamay, pati ulo. So, pinagdebatehan nila, pinag-aralan nilang maigi hanggang sa sinabi nila, ang tunay na tinuturo ng Biblia ay si Jesus ay totoong tao at Diyos. Si Arius, na nagsimula magturo na si Jesus ay tao lamang, ay natalo sa kanilang pag-aaral at debate. Kung kaya't pinaalis siya or inalis siya at ang kanyang mga kasamahan, in-excommunicate, natiwalag sa simbahan. Pero ano nga ba talagang sinasabi ng Biblia patungkol sa banal na Santatlo, Diyos na Santatlo? Pansinin po natin yung sinasabi sa aklat ng Genesis. Yung binasa na ating liturgist kanina. Genesis chapter 1 hanggang chapter 2 verse 4a, tinutukoy nito yung paglalang ng Diyos sa sanlibutan at sa sangkatauhan. Una, sabi dito, nang simulang lalangin ng Diyos ang sanlibutan, ang mundo ay madilim at magulo. Ano ang nakita natin doon? Ang Diyos. When God started to create the heavens and the earth was filled with darkness and is in chaos. Tapos, anong sunod na mababasa natin? Sige nga. Aba. And God said, at nagwika ang Diyos, magkaroon ng liwanag. At nagkaroon nga ng liwanag. Ano ang ginamit ng Diyos sa paglalang sa liwanag? Ang kanyang salita. Ang kanyang salita. Sa tuwing lalalang ang Diyos, every time na mag-create ang Diyos, anong sinabi sa Biblia? And God said. God used His word in creating. Ano ang sinasabi ng Ebanghelyo ayon kay San Juan? In the beginning was the Word. Nang pasimula ay ang salita. And the Word was with God. At ang salita ay sa Diyos. And the Word was God. At ang salita ay Diyos.
Hindi punganay at dati sao, kati sao, dati dos, kati sao, Dios. And ari kay hologos, kay hologos, prosonteon, kay theos, and hologos. O, pati Greek, anya pa kayo. Anong gusto niya sabi dito? Yung salita na ginamit ng Diyos sa paglalang, sa liwanag at sa lahat ng mga nilalang niya sa Genesis chapter 1, ngayon sinasabi ng John 1, ng pasimula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay John 1:14. And the Word became flesh and lived among us. And we beheld His glory as the glory of the only Son of the Father, filled with grace and truth. At ang salita ay nagkatawang tao. At nakita namin ang kanyang kalawatian, gaya ng kalawatian ng anak ng Diyos, punong-puno ng grace and truth. Biyaya at katotohanan. So, yung salita na ginamit ng Diyos sa paglalang sa Genesis 1, na kasama ng Diyos, na Diyos, sa John 1, na naging tao, sino yun? Si Jesus. So, ang liwanag ng sinasabi ng banal na kasulatan. Genesis 1 and John 1, ang ginamit ng Diyos sa paglalang ay ang kanyang salita. At sino yung salitang yan? John 1 tells us that word, ang salitang yan ay si Jesus. Siya yung salita na nagkatawang tao sa John 1:14. Siya si Jesus. Again, balikan natin John 1:1. Nang pasimula ay ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sino yung salita na Diyos na naging tao sa John 1:14? Si Jesus, ang anak ng Diyos. Ang liwanag, mga kapatid, ng banal na kasulatan na si Jesus ay Diyos. Hindi lang siya tao. Tao siya kasi ipinanganak siya ni Maria na tao. Pero siya rin ay Diyos. Kasi siya yung sinasabi sa Genesis 1 na salita na ginamit ng Diyos sa paglalang ng lahat ng bagay. Now, para mas maliwanag, pansinin natin. Balikan natin ang John chapter 1. Nang pasimula ay naroon na ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya, at walang anumang nalikha nang hindi sa pamamagitan niya. Maliwanag po ba yun? Nalikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng salita. Anong sinasabi ng Genesis 1? Ano ang ginamit ng Diyos sa paglalang? Ang kanyang salita. At sinabi ng Diyos, and God said, let there be light, and there was light. And God said, let the earth be filled with creatures that crawl over the land. And God said, let the seas, the oceans be filled with living creatures. Ang kanyang salita, ang liwanag ngayon ng sinasabi ni San Juan sa kanyang ebanghelyo. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya, sa pamamagitan ng salita.
Nasa Kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Verse 14, naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kalwati ang tunay sa Kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at katotohanan. Sino ba yung anak ng Ama? Nag-iisang anak ng Ama? Si Jesus. So, dito pa lang, talo na si Arius. Sa kanyang katuruan na si Jesus ay hindi Diyos. Pansinin natin ang Hebreo chapter 1 or Hebrews chapter 1. Sana may mga Biblia kayo, di kaya may notebook kayo at papel. Sabi sa Hebrews chapter 1, nung una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya ay nagsalita sa atin sa pamamagitan ng Kanyang anak. Sa pamamagitan, take note of this, sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan at siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan. Ang liwanag, di ba? Yung salita na kasama ng Diyos sa pasimula ay Diyos. At yung salita na sa pamamagitan nito ay nilalang ng Diyos ang sanlibutan ay nagkatawang tao, naging at siya ang nag-iisang anak ng Ama, si Jesus. And actually, tinawag pa nga ng Diyos Ama ang anak na Diyos. Maniwala ba kayo doon? Ang Diyos Ama mismo, tinawag niya ang anak na Diyos. Pansinin natin. Hebrews 1, 7 and 8. Tungkol naman sa mga anghel ay sinabi niya, ang Diyos, sinabi niya ito patungkol sa mga anghel, ginawa niyang hangin ang kanyang mga anghel at ningas na nga po yung kanyang malingkod. Verse 8, take note of this, Hebrews 1:8. Ngunit, tungkol sa anak ay sinabi niya, tungkol sa anak, sinabi ito ng Diyos Ama, ang iyong trono o Diyos ay magpakailanpaman, ikaw ay magharing may katarungan. Anong tawag ng Ama sa anak? Diyos. Patungkol sa anak, sinabi ng Ama, ang iyong trono o Diyos. The Father referred to the Son as God. Ito palang mga kapatid, ang liwanag na si Jesus, ang bugtong na anak ng Diyos, ay Diyos. Sa mga talatang ito, talo na si Arius sa kanyang itinuturo na si Jesus ay tao lamang. Pero hindi lang yun. Sa konseho ng Nicaea, pinagdebatehan din ang pagka-Diyos ng Espiritu Santo. Balikan natin ang Genesis chapter 1. Yung binasa ng liturgies natin kanina. And the Spirit moves over the water. At ang Espiritu or hangin ay gumagalaw sa ibabaw ng tubig. Ang Hebrew word na ginamit dito ay ruach or hangin o espiritu.
Sa Greek ay pneuma. Mga kapatid, yung hangin, yung ruwak, yung espiritu na gumagalaw sa ibabaw ng tubig na nagpapasimulang maglalang, ito ay ang Espiritu Santo. So, Genesis chapter 1 is very clear. We have the Father creating everything using the Word, the Son, and the Spirit moving over the water. Ang liwanag ng sinasabi ng Genesis, mga kapatid, ang lahat ng bagay na nandito sa lupa, ang lahat ng sangnilikha ay nilalang ng Diyos na may tatlong persona: Ama, Anak, at Espiritu Santo. Nung nagpaalam si Jesus sa kanyang mga alagad, pagkatapos niyang mamatay at mabuhay na muli, sa Matthew chapter 28, sabi niya, ang lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa ay pinakalob sa akin ng Ama. All authority in heaven and on earth are given to me by the Father. Lahat ng kapangyarihan. Ibig sabihin, walang mas makapangyarihan kaysa sa Kanya. Sinasabi lang dyan yung pagiging isa ng Ama at ng Anak. Sino bang tinatawag natin na makapangyarihan? Ang Diyos, ang Ama. Pero sinabi ni Jesus, lahat ng kapangyarihan sa langit at lupa ay pinagkaloob sa akin, Ama. It shows that the Father and the Son, Jesus, have the same power, for they are one. Kung kaya't isinusugo ko kayo ngayon, humayo kayo, go and make disciples. Yung kapangyarihang ipinakalob sa akin, ipagkakalob ko rin sa inyo. Kung kaya't humayo kayo, gawin niyong alagad ko ang lahat ng tao, ang lahat ng bansa. The Holy Trinity, friends, ang Diyos na sang tatlo ay Diyos na nagbibigay kapangyarihan sa lahat ng mga mananampalataya upang ang mga mananampalataya ay humayo. Anong gagawin nila? Humayo upang gawing alagad ang lahat ng tao sa mundo. Paano? Binyagan niyo sila sa kaninong ngalan? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. And go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Ibig sabihin, gawin niyo silang pag-aari ng Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. At ituro nyo sa kanila lahat ng tinuro ko sa inyo. Teaching them everything that I have commanded you, I have taught you. Grabe, no? Ang Diyos na santatlo ay siyang Diyos na nagsusugo. The Holy Trinity, God the Holy Trinity, sends us to go and make disciples of all nations and make every people God's own forever. Upang sa ganun ang lahat ng tao ay maging pag-aari ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo magpakailanman. Anong sabi ni Jesus? And I will be with you till the end of days.
Yung Diyos na santatlo na nagsugo sa atin upang gawin ang lahat ng tao sa mundo na alagad, pag-aari ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ay siyang nagsasabing sa atin hanggang sa wakas. Hindi tayo iiwanan. Kapag tayo'y humahayo at nagbabahagi ng balita ng kaligtasan patungkol sa Ama, Anak at Espiritu Santo, hindi tayo iwanan. Kasama natin ang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo sa ating paghayo, sa ating pagbabahagi sa mabuting balita ng kaligtasan. Tanong, humahayo ka ba, kapatid? Binabahagi mo ba ang mabuting balita mula sa Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo? Binabahagi mo ba ang natutunan mo sa kapaglinggo? Binabahagi mo ba sa iba yung narinig mong mabuting balita kapag linggo? Yung mga narinig mo na pag-aralan mo sa mga Sunday School, sa mga Bible studies? Unfortunately, real talk tayo. Aminin natin, kadalasan nahihiya tayo. Ang kadalasan na nangyayari pagkatapos ng linggo, pagkatapos ng Bible study, pagkatapos ng care group, uwi tayo sa bahay, antayin natin yung sunod na Sunday, antayin natin yung sunod na Bible study, ni hindi man lang natin ibinahagi ito sa iba. Mga kapatid, may kwento patungkol dyan. Si Juan at si Pedro, parehong nagsisimba. Tapat na nagsisimba, tapat na nag-aaral ng Biblia. Si Juan, pagkatapos niya magsimba, mag-Bible study, mag-care group, umuwi sa bahay, antayin yung sunod na Sunday school, Sunday service, Bible study, care group. Si Pedro iba. Pagkatapos ng Sunday, pag-aaral, ng service, care group, binabahagi niya yung kanyang napag-aralan, yung kanyang narinig, yung kanyang natutunan sa kanyang mga kaibigan. Dumami yung kanyang mga kaibigan, dumami yung nakadinig sa mabuting balita ng kaligtasan. Dumami yung mga nananampalataya kay Jesus. Thank you. At dumami ngayon yung tagabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan. Dumating yung araw na silang dalawa ay namatay. Naku, nagsabay pa si Juan at Pedro. At sabi ng Diyos, halik kayo mga anak, tanggapin ninyo ang iyong putong. Ano yung putong? Corona. Una, ipinagkalob yung corona kay Pedro. Dahil ikaw ay nagbahagi ng iyong natutunan, tanggapin mo yung corona. Pinutong sa kanyang ulo. Wow! Tuwang-tuwa si Pedro. Sunod si Juan. Excited si Juan. Halika Juan, tanggapin mo yung corona. E di, pumunta naman si Juan. Sinabi ng Diyos, tuwad. Ho? Tuwad. Bakit ho? Ang corona ipupatong sa iyong puwetan. Naku, delikado pag-upo, ang sakit nun. Bakit? Bakit naman po? Anak, wala ka namang ibang ginawa kundi tagabutas lang ng upuan ng simbahan. Nandun ka lang sa simbahan, dumadalo, pagkatapos mong dumalo, uwi na, hindi mo malang ibinahagi sa iba yung narinig mo. Kung kaya tanggapin mo ang iyong corona, yun nga lang, dahil tagabutas ka ng upuan, ang corona ay sa iyong puwitan. Sakit nun.
Mga kapatid, tanong ko sa inyo, saan nyo gustong ipatong ang corona? Ayaw nyo sa puwet? Kung ayaw nyo sa puwet, humayo kayo. Ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamagitan ng Diyos na Santatlo, Ama, Anak at Espiritu Santo. Humayo kayo. At sa inyong paghayo, alalahanin nyo ang pangako ni Jesus. At ako'y isa sa inyo hanggang sa wakas. Hanggang sa wakas. Pansinin natin mga kapatid, ang Diyos ay isa sa atin. Pero hindi lang siya sa atin. Pansinin natin yung Genesis chapter 1. Sa Genesis chapter 1, ano ang unang ginawa ng Diyos bago niya lalangin ng tao? Inihanda niya muna lahat ng pagpapala. Before creating human beings, He created everything that man needed. Bago niya lalangin ang tao, nilalang niya muna lahat ng kanyang pangangailangan. Upang sa ganun na hindi sasabihin ng tao na kinukulang siya. God provided everything that the man needed before He created man. Bago pa tayo sinusugo ni Jesus, bago pa niya sinasabi na ako'y kasama ninyo sa habang panahon, ibinigay na niya, inihanda na niya lahat ng ating pangangailangan. Yan ang sinasabi ng Genesis chapter 1. God, the Father, the Son, and the Spirit, the Holy Trinity, who created everything, provides all the things that we need. And He is sending us out to go and make all people His disciples, His own forever. And always remember this, as we go, we are being blessed. We are being provided with all the things that we need. Go then, and make disciples of all nations in the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Tayo manalangin. Maraming salamat, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo, sapagkat Ikaw siyang Diyos na may lalang sa lahat, nagmamayari sa lahat, nagsusugo sa amin, nagpapala sa amin. Dalangin namin ngayon, palakasin kami, patatagin kami. Kami po'y naniniwala sa inyo, O Diyos, nag-isang Diyos, Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Kami naniniwala sa inyo, kami sumasampalataya sa iyo, sa iyong banal na ngalan. Amen at amen. Please be seated. Let us now give our offerings unto the Lord.
minaparswa na kuma, agdaydayaw si Emma, gayawen you, hallelujah, gayawen ti Ama Anak, ken ti Espiritu Santo, udayawam, udayawam, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Narito, O Diyos, ang aming mga handog, ang aming alay sa iyo. Tanggapin mo mga to. Makapagbigay galak nawa sa iyo ang mga handog na to. Basbasan mo mga to, gamitin mo para sa pagbabahagi ng iyong balita ng kaligtasan sa lahat ng dako, sa lahat ng tao. Basbasan mo rin mga anak mo na nagsihandog sa mga to, O Ama. Basbasan mo mga kapatid na nagsihandog sa mga to, O Diyos Anak, Jesus, aming Panginoon. Basbasan mo mga nagkaloob na to, ng mga to, O Espiritu Santo. Tanggapin nawa nila ang siksik, liglig, maapon na pagpapala na galing sa iyo. Sa ngalan, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Apay nga taan ni Jesus, impay na kanyak, grasya na di mabubus, ket insalakannak, namamukmat ay jay pinatik, ket namnamag amabalin na, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan, amay nga itenat na kanyak, pamati mangispal, kati napataga sa una, puso kag natyag na, nga mamukmat ay jay pinatik, ket namnamag amabalin na, nga idulin sa lakniban, agingkat panungpalan, jak maawatan kasano ati Espiritu, balbaliwan ati puso, agtulnog ken Kristo, nga mamukmat ay jay pinatik, ket namnamag amabalin na, nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Tayo'y manalangin. Basbasan mo, Diyos, ang mga kamay at bibig ng mga alagad mo na sa ngayon ay tumatayo bilang intercessors sa pagitan ng iyong mga anak at sa iyo. Muli itinatalaga ko sila sa iyo, Panginoon. Gamitin mo silang daluyan ng pagpapala at biyaya.
Sa oras na ito, Panginoon, kami po'y lumalapit sa inyo. Nagpapasalamat sapagkat ikaw ang siyang Diyos na nagpapala, nagkakalob ng biyaya. Diyos na nagpapagaling sa lahat ng mga sakit. Diyos na nakakaalam ng bawat pangangailangan, bawat pangangailangan ng mga anak mo. Panginoon, sa oras na ito, narito po inyong mga anak nakaluhod sa iyong harapan. Ganon din po sa mga nasa kanilang mga upuan at nasa kanilang mga tahanan. Sa diwa ng panalangin, buong pagpapakumbaba po kami humihiling sa iyo. Linisin mo kami sa lahat ng kasamaan. Hugasan mong aming mga puso. Gawin mo kaming karapat-dapat sa banal mong luklukan. Panginoon, ngayon ilalapit namin ang bawat pasasalamat, ganon din ang bawat suliranin, bawat problema, bawat kapigatian, bawat sakit na nararamdaman. Kami inyong yakapin, Panginoon. Kami inyong pagalingin, O Diyos. Kami inyong aluin, O Banal na Espiritu. Wala po kaming ibang maaring tawagin. Wala po kaming ibang maaring lapitan. Wala po kaming ibang mapagkatiwalaan na makakatugon sa lahat ng aming pangangailangan, kundi kayo lamang. Halika, O Diyos, yakapin kami, kanlungin kami, pagalingin kami, tulungan kami. Tinatalaga ko ang bawat isa na narito ngayon sa iyo, Panginoon. Ganon din ang buong simbahan. Tinatalaga ko ngayon sila sa inyo. Pinagkakatiwala ko sila sa inyo. Kinoconsecrate ko sila sa inyo. Sa inyo, O Diyos, kami nananatili, kami nananalangin. Sa ngalan mong banal, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen. Jaka muno intunano tiya ay tiapu numapanak tu sumabat wanu agurayak ngamamukmat ay jay pinatik kat namnamak amabalina nga idulin sa laknipan aging kat panungpalan. Mga kapatid, dumayo kayo. Dala ang pangako ng Diyos na hindi kayo iiwan ng pababayaan, na sa habang panahon siyang inyong kasama. Humayo kayo. Dala ang pangako ng Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo,
na kayo'y kanyang patuloy na pagpapalain. At sa inyong paghayo, tanggapin nyo ngayon ang biyaya, kagalingan, pagpapala at kapayapaan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.